47,000 naman po ang na-deny. Sa ilalim ng programa, nakatanggap ng 10,000 pesos one-time cash assistance ang bawat beneficiaries o OFWs na nawalan ng trabaho dahil sa COVID-19. As of July 10, 2020, ayon sa COVID-19 tracker ng Department of Health ay meron ng kabuang 682 cases sa buong Davao Region. 349 dito ang gumaling na mula sa sakit. 300 cases ang nananatiling aktibo at 33 naman ang bilang ng mga nasawi. Kumustahin natin ang lagay ng buong rehiyon sa patuloy na paglaban nito sa COVID-19 sa ilalim ng Modified General Community Quarantine. Makakapanayam natin ang Regional Director ng Pro 11, Brigadier General Fillmore Escobar. Magandang araw po sa inyo, General. General, good morning po. General, can you hear us? General Escobar, can you hear us, sir? Okay. Rocky, naayos pa ang ating linya ng komunikasyon with our general. Opo, Secretary, alam region. Alam naman po natin na napakahalaga na makausap din natin ang nasa rehiyon na yan kasi po yung napaka-effective po yung naging response ng maski yung Davao City man lang po dun sa pag-prevent ng COVID-19 at sinasabi nga po na kung maaari ding makita ng ibang mga probinsya o lugar yung ipinatupad po na patakaran ng rehiyon para sa mga ibang lugar kung saan patuloy pa rin po tumataas ang kaso ng COVID-19. Tama. Ang Region 11 ay nasa MGCQ at marami sa atin ang papunta doon, so it's very important for us to get the best practices from these regions, specifically Davao region. Okay, babalikan na po natin si Brigadier General Fillmore Escobar. General, can you hear us? Samantala, as of July 12 po ay nakapagtala na higit 104,000 confirmed COVID-19 case sa bansang Qatar dahil sa araw-araw na nadadagdag na kaso ng sakit na naitatala sa bansa. Kumustahin po natin ang lagay ng mga overseas Filipino migrant workers sa Qatar. Makakausap po natin si Ambassador Alan Timbayan. Magandang umaga po mula sa Pilipinas, Ambassador. Magandang umaga po sa inyo, Secretary Martin Andanar, Artiusec Rocky Ignacio. Greetings from the Philippine Embassy in Doha, Qatar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Opo, maraming salamat po. Maraming salamat po sa pagbibigay niyo ng panahon at oras sa Ambassador. Although meron na nga pong more than 100,000 COVID cases sa Qatar, ay bahagya naman po nagkaroon ng ease of restriction sa bansa simula noong July 1st, kung saan po nagkaroon na rin ng partial domestic reopening ng ilang establishments. Sa ngayon po, how is the general atmosphere in Qatar? Yung pong strict health protocols, nakalatag pa rin po ba talaga ng mahigpit? As of July 12, 2020 po, the total number of affected persons since the start of the pandemic is 103,596. The total number of people tested is 412,602. And then total recovery of patients po is 99,703. Deaths, 147. People currently under acute hospital care is 636, and then people currently in the intensive care unit is 144. Early detections of health Qatar maintained below COVID-19 mortality rate in the world po as of today. Opo, Ambassador, pero kumusta po yung ating Filipino community dyan? Meron po ba tayong recorded case ng COVID-19 sa ating mga kababayan? So far po, ang recorded cases of, we have already 15 recorded COVID cases of
Filipinos here in Qatar. We have all repatriated all remains, but for 5, 3 of which are non-COVID, only 2 COVID cases are not being repatriated. We see to it that the next of kin is very well informed and condoled with po. And we also report to our Department of Foreign Affairs regarding this matter. Opo. Ambassador, paano po ba yung sistema ng healthcare sa Qatar? Ano po yung lalo na doon sa mga infected people receiving medical assistance from the government regardless po doon sa kanilang nationality? Ang ano po dito sa Qatar, they are more focused on distance contract tracing po. They are using this APRAS app. It is an app wherein you download in your cell phone, and then when it appears there in the surface that it is green, that means to say if you are healthy, and then you are free to enter any establishment here in Qatar. You are free to go around. Otherwise po, you will be, if you are gray for instance, that means to say you have been tested positive in other colors. So this is one way po to track the infection. They are more focused on testing the spread of coronavirus po. Opo, Ambassador, paano po nakikipag-coordinate yung ating embahada sa pamahalaan ng Qatar para po masiguro yung safety at welfare ng ating mga kababayan dyan? The embassy in Polo is continuously making representation with concerned authorities in Qatar, particularly the Ministry of Labor, the Ministry of Health, and the Ministry of Public Health, and the Ministry of Interior, as well as the Ministry of Labor po dito. All concerns concerning labor issues are being taken care of by Poland Philippine Embassy po, at ito po ay pinadala po namin sa sa Labor Minister for resolutions of their cases. In the case of mga Filipinos who are affected by coronavirus and who have symptom of coronavirus, they are po encouraged through the guidelines of the Ministry of Health, Public Health, to call hotline 1600. Instantly po, matanggap yun, they will be attended to without delay po. Opo. And they are being taken to isolation centers and hospitals for treatment and recovery as the case may be. Opo, Ambassador, meron po tayong kaibigan sa media, si Raymond Tinasa. May tananggap po siyang sulat mula po sa mga OFWs na nagpapahingi po ng tulong sa inyo tungkol po ng repatriation daw po noong July 9 ay nasa higit 300 overseas Filipinos ang napauwi na nga sa Pilipinas mula po sa Qatar. Pero marami pa rin po tayong mga kababayan na nais makauwi sa Pilipinas. Marami daw pong OFW doon na 3 buwan nang walang trabaho at sahod. Karamihan din po sa kanila, expired na daw po yung mga ID at kanselado na ang visa. Nabigyan naman umano sila ng relief goods ng OWA at humingi ng tulong mula sa ating polo sa Doha. Pero sinabihan lang daw po umano sila na i-renew na ang kanilang mga dokumento. May paraan daw po kaya para mas mapabilis ang pagpapauwi sa kanila. Ano po kaya ang aksyon na magagawa natin para matulungan po sila? Tungkol po doon sa mga OFWs natin na nag-expire ang kanilang resident permit or yung kanilang visa, we already made strong representations with the Ministry of Interior. We also wrote a note verbal to the Foreign Ministry. If possible, during their scheduled repatriation, they could be exempted and their fines and penalty corresponding to expired exit permit and by the authorities. We succeeded in doing, they are very cooperative in doing this. As a matter of fact, during the 3 repatriation, chartered repatriations we had, nangyari po ito at nakauwi po sila. Wala pong abiliyan na nangyari. Opo, so bale, Ambassador. So far po, Go ahead, Ambassador. so far po, regarding repatriation,
actually have already repatriated about 912 OFW with 6 infants po. This was done in May 20 and then June 20 and then the latest of which was June 8. Opo, Ambassador, so We inyong are still expecting. Okay. Ambassador, so baling ilang OFW pa po yung inaasahan natin na mapapauwi sa tulong po ng pamahalaan o yung repatriation na pinatutupad po ng pamahalaan mula po sa bansang Qatar? So far po, mayroon kaming nasa 4,600 pa po ang nag-register sa amin sa embahada requesting for repatriation. But ang ginagawa po ngayon ng embahada is so far, nakalinya na po, aside from the 2 chartered repatriation sa July 12 at saka July 22, mayroon pa kaming ibang repatriation scheme po nagawa. Like for instance po, yung Qatar ticket holders for na OFW, we are making representations for the repatriations with Qatar Airways po. And then po, yung mga holders of PhilipPal ticket holders po naman, we are already in talk with PAR to come and fetch them so that they can be repatriated po. Opo. Other than this, all the repatriation scheme are also being undertaken by the embassy in relations to with the host authorities here, especially the Ministry of Labor. In fact, we are in talks with the Ministry of Labor for pipeline po. Hopefully po, within the month of July, this will be realized po. We look forward to this po. Opo. Ambassador, panghuli na lang po yung mensahe nyo sa ating mga kababayan na nandyan sa Qatar at paano po nila kayo maaaring makontak? Ang mensahe ko po sa atin mga kababayan, the embassy is right here and stands ready to assist you, especially on repatriation. The embassy is doing everything it can to address the clamor for repatriation. Talk with the host government, the concerned airlines and relevant agencies in Manila are ongoing. Let us be vigilant. Let us all follow the pronouncement of the Qatar regarding COVID-19, including the Ministry of Public Health. Please continue to also follow the embassy Facebook page and relevant announcement advisory. Tungkol po doon sa hotline namin po, we can be contacted through our Facebook and we can also be contacted to telephone number 5527-5132 or 664-6303. Facebook page po and website, Philippine Embassy in Qatar. Okay. Maraming salamat po sa inyong panahon, Ambassador Alan Timbayan. Mabuhay po kayo, Ambassador. Maraming salamat po naman sa inyo, Secretary Martin Andanar at saka Undersecretary Rocky Ignacio for giving us this opportunity for kababayan in Qatar through your program. Mabuhay po kayo. Salamat po. Balikan naman natin si Brigadier General Fillmore Escobar mula sa PRO 11 para kumustahin po ang buong Davao Region. Magandang umaga po ulit sa inyo, General. Magandang umaga po, Secretary Andanar, at magandang umaga rin po, Asek Rocky Ignacio, at sa atin po, taga-subaybay. It's good to see you once again, General. Sa kasalukuyan ay ipinatutupad po sa buong Davao Region ang modified GCQ until July 15, pero tuloy-tuloy pa rin nadadagdagan ng kaso ng COVID-19 cases po sa rehiyon. Sa palagay po ninyo, ay maaring dulot ito ng pagpapatupad ng MGCQ sa buong Davao Region? Isa po yan sa isang factor na tinitingnan po namin
yung pagpatupad ng MGCQ. At isa po rin na sinusubaybayan namin ay itong pagdating ng mga LSIs. Dahil sa mga dumating po na LSIs, meron din pong nag-positibo. At isa rin pong tinitingnan namin ay ang pagluwag ng pagpapatupad natin sa ibang patakaran natin dahil nga sa MGCQ. So, ganun po yung mga factors na nakita namin, Secretary Andanar. Ano po ang mga restrictions na patuloy na ipinatutupad ng Police Regional Office 11 sa buong rehiyon? Yung patuloy po yung pagpapatupad ng ating PRO 11 sa curfew, dahil meron pa pong mga ordinansa na ipinapatupad yung ating mga local government, lalo na po yung curfew pagdating ng alas 6 ng gabi hanggang sa alas 5 ng umaga. At meron din po tayong pinapatupad na sa mga checkpoints, katulad po ng mga medical certification na inihingi rin po ng ating mga local government para mapigilan yung kalat ng sakit. At saka po meron pong lockdown, meron pong tinatawag tayong local lockdown doon sa mga barangay na nakikita merong high incidence po ng infection. So sa Davao City po, meron pong 3 barangay na na-identify kung saan merong high incidence po ng infection. At saka yung mga iba-iba pong local government dito sa buong Region 11 ay meron din pong mga mini-maintain na quarantine checkpoints. Davao City Mayor Sara Duterte said in a statement na hindi pa fully in control ang syudad sa COVID-19 dahil nga sa tumataas pa rin ang confirmed cases sa lugar. Para po sa inyo, regarding the whole of region of Davao, would you say that Davao region is in full control of COVID-19? Ano po ang masasabi ninyo dito, General? May po dito tayong nakita na sa Davao City nga ay hindi pa masyadong na-control yung infection dahil sa pagdating ng mga locally stranded individuals. Pero po sa ating probinsya, sa mga iba-ibang probinsya po, ay medyo bumababa na po yung rate of infection. Kaya ang binabantayan natin ay yung Davao City being the center po din ng region. Dito po kasi yung hospital at dito rin yung ibang mga very populated na lugar sa buong region po. So ito po yung mga nagiging dahilan kung bakit nakikita natin na hindi masyado pang na-control sa loob ng Davao City dahil nga po dito sa pagdating ng locally stranded individuals kung saan meron po na-test na mga nag-positive po. Tungkol naman po sa pagpayag sa backriding para sa mga mag-asawa o sa mga common law couple, kumusta po ang naging pagbabantay ng ating kapulisan dyan po sa Davao Region? Sa ngayon po, Secretary, ang ating pong kapulisan ay nagpapatupad nito. Pero dahil nga po sa ito ay makilang araw pa nating pinapatupad, binibigyan lang po natin sila ng warning. Sa yung mga nakikita natin na mayroong mga backriding. At yung mga nahuhuli po ng ating kapulisan, tinitingnan po kung ito po ay ayon sa patakaran na ibinigay sa atin ng DILG, kung saan yung pwede po nating payagan ay yung mga couples at yung mga living in the same residence. So sa ngayon ay patuloy po ito na pinagpapatupad ng ating Police Regional Office 11. General Escobal, with regard to the Hatid Tulong initiative by the government, recently ay may
Mga umuwing LSI sa inyong lalawigan, kumusta na po ang lagay ng mga LSI na nakauwi sa Davao Region? Maayos naman po silang nakarating dito sa police region, sa aming region, sa Region 11. Sa katunayan po, yung ating kapulisan, ang buong persa po ng kapulisan ay binantayan yung kanilang pagdating at meron dumating dito na total of 29 buses at saka 658 na LSI. Sila po ay sinalubog ng ating pulis sa boundary sa may Pasian, Moncayo, Davao del Norte at sila po ay iniskortan ng ating highway patrol group at may mga sumundo rin ng mga local government units kung saan sila ay papunta. Maayos silang nakarating at dinala sila sa kanilang mga munisipyo at LGU at meron ding provide po sa kanila na mga facilities, yung mga quarantine facilities at nag-undergo po sila ng proseso para sa kanilang maayos na pagdating. So lahat po sila ay naihatid sa kanilang lugar ng maayos at chinek po yung kanilang kalagayan ng ating mga local government unit. Nagkaisa po yung mga government agencies natin, katulad po ng local government units ng iba-ibang munisipyo dito sa Davao at yung DOH ay binantayan po naman yung kanilang kalagayan kaya maayos na po silang nakarating sa kanilang mga kanya-kanyang lugar. Mensahe niyo po, General, para sa mga Davaoenos na nasa gitna po ng patuloy na pagpapatupad ng restriction sa buong rehiyon. Patuloy po nating sundin ang mga patakaran po ng ating pamahalaan at ang inyo pong kapulisan dito sa Region 11 ay nakasuporta sa lahat ng local government at national government agencies sa pagpapatubad ng mga programa, lalo na po dito sa mga kababayan natin na stranded, na matagal nang gustong umuwi, kaya pinag-ibayo po natin na sila ay maayos na makarating. Pati po yung kanilang seguridad ay binantayan natin dahil madaling araw po yung pagdating nila dito sa ating lugar. At ang maipapayo ko rin po sa ating mga kababayan ay sundin po lang natin yung mga sinatawag natin na minimum health and safety standards ng DOH. Yun ay pagsuot ng mask, pag-maintain ng social distancing, at tayo po ay tumulong para hindi na po kumalat ng mabilis ang sakit na ito. Maraming salamat po sa inyo at mabuhay po kayo, General Escobar mula sa Police Regional Office 11. Po kayo, Secretary General at ang buong bansa po. Samantala, tuloy-tuloy pa rin ang ginagawa ng pamahalaan para matulungang makauwi sa kanilang mga tahanan ng mga locally stranded individuals sa pamagitan ng hatid tulong program. Panoorin po natin ito. Upang mabigyan ng pangmatagalang tulong ang ating mga kababayang nais magbalik probinsya at makapagsimulang muli, pinagtibay ni Pangulong Duterte ang Executive Order No. 114 o ang Balik Probinsya, Bagong Pag-asa Program. Go home to the province, they have the means of going back there. And there is a promise. What is really very important is we give them hope. Na-issue rin po kahapon ng ating Presidente Executive Order No. 114. Ito po ay yung sa Balik Probinsya, Bagong Pag-asa Program as a pillar of balanced regional development. Noong ika-20 ng Mayo, ang programa ay matagumpay na nakapagpauwi na ng mahigit 100 residente pabalik ng Leyte na inaasahang darami pa. At dahil nais agarang tugunan ang mga pangangailangan ng ating mga stranded na kababayan,
ipinagpaliban muna ang rollout ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa program upang ihandog ng ating pamahalaan ang hatid tulong. I decided as a matter of strategy na isuspend muna ang ating rollouts for the Balik Probinsya Bagong Pag-asa to give way. Unahin natin kasi this was a very clear instruction from the President. Unahin, pauwiin na ang ating mga kababayan na stranded dito sa Maynila. And then, pagdating ng panahon na tapos na itong mga problema ng stranded, the Balik Probinsya will now take the second phase already in the succeeding rollouts and simultaneous rollouts to all of the provinces of their choice. Pilipino to, kababayan natin. Tanggapin ninyo and provide for sequestration houses if you want. Yung doon sila i-quarantine. Pero hati-hati tayo sa problema. Total, hindi naman kami nagkulang. Whatever you need, we provide. Kawawa naman. Tulungan ninyo yung mga Pilipino. Kaugnay naman sa ginagawa nating pagpapauwi sa ating mga overseas Filipino workers, gayon din sa local stranded individuals, ay makakapanayam natin si Manila International Airport Authority General Manager Eddie Monreal. Magandang umaga po sa inyo, GM. Welcome back to the program. Magandang hapon po. Hello. GM, at this time na talaga namang busy ang ating paliparan sa repatriation efforts ng pamahalaan para sa mga overseas Filipino workers at yun din po sa pagpapauwi sa mga locally stranded individuals, ay kinailangan pang i-lockdown ang isang NAIA building due to a confirmed COVID-19 case. How many personnel tested positive at anong aksyon po ang ginawa o ginagawa na inyong tanggapan dito? Magandang tanghali po, Sec Martin at sa inyong mga tagapakinig. Kumusta po ang dating ng order po, sir? I can hear you loud and clear, sir. Did you hear my question earlier, GM? Yes, sir. I was able to listen to your question, sir. Yes, sir. Sa kasagutan po sa tanong niyo po, unang-una po, hindi po kailangan i-lockdown ang ating paliparan. Then unang-una po, ito ay isang importanteng ahensya o kaya opisina na nagtutugon sa mga pangangailangan ng aviation ng ating paliparan sa bansa. We have a total of 32 as we speak right now. Pero out of the 32 personnel na nagkaroon po ng COVID positive, magyan po ay tali magmula po nag-umpisa ang ating COVID-19 dito sa paliparan. Meron po tayong 32 na nag-pass na ng positibo. Out of the 32 po, 10 na po ang naka-recover. Yung natitira po ay kasulukuyang naka-quarantine at pinabantayan at inaasikaso ng ating pamunuan. Katulong po natin dyan ang mga barangay dahil yun po ang panuntunan na sila po ang katulong natin sa pag-aruga sa kanilang kalusugan. Kailan po muling magbubukas ang tanggapan po ninyo kung meron pong ibang tanggapan or parte po, divisions ng inyong tanggapan ang kailangan pong i-lockdown? Okay. Opo. Ayon po sa protocol na sisundan natin, yan po ay alinsunod sa tinatalagaan ng Department of Health. Pag meron pong isang opisina na nagkaroon ng positibo na isang empleyado, yan po ay sinasarado natin ng at least 3 days maximum dahil ini-implement po natin ang dobling pag-disinfect, pagpapasaayos ng mga opisina. At once po na napatupad po ang double disinfection, yung persona na nagpositibo ay nagkakaroon po ng pagkukwarantina kasama rin po ang kasama sa contact tracing. So yun po ang aming pinapatupad pag nagkaroon po ng isang positibong personnel sa ating paliparan.
Marami rin po sa mga LSI ang nananatili sa airport habang naghihintay ng kanilang biyahe. Kumusta naman po ang kalagayan nila doon? At may ginagawa ba ang MIA para tugunan ang kanilang temporary needs habang naghihintay? Salamat po sa katanungan na yan, Sec Martin. Ayon po sa kautusan ng ating Pangulo at direktiba ni Secretary Tugade, ang pinapapasok po natin sa paliparan ay yung mga pasaherong with 48 hours confirmed departure. Ulitin ko po, 48 hours na kailangan po sila ay confirm ang kanilang mga ticket o pauwi ng kanilang probinsya. Meron po silang binibigay kami ng 3 beses na sa isang araw na pagkain, lunch, breakfast, and dinner. Meron din po silang area kung saan po sila mananatili. Meron din po tayo doon sa 4th level kung saan po meron po silang tulugan na masasabi natin maayos naman. At meron po tayong pinoprovide din na shower area sa doon po sa ating Terminal 3. Ayan po ay sinusundan natin ang mga protocol na dapat maging maayos ang kanilang pananatili sa ating paliparan. May dagdag ko po, katulong po natin dyan ang DILG dahil kung minsan po yung mga pasaherong paalis ay kulang po ang mga dokumento gaya po ng travel pass at medical certificate. Yan po ay kino-coordinate natin, katulong natin ng DILG para mabigyan po sila ng kanilang mga paukulang dokumento para tumuloy ang kanilang pag-alis papunta po ng mga probinsya. Pero may mga pagkakataon po minsan na may mga last-minute changes dahil po sa mga pangangailangan ng mga local LGUs. Yan po ay medyo minsan naantala ang kanilang pag-alis. Paano po sinisiguro ng MIA na mahigpit pa rin na ipapatupad at sinusunod ang minimum health standards sa inyong paliparan, especially among the LSIs? Well, unang-una po, no mask, no entry po tayo sa paliparan. Hindi po pwedeng pumasok ang walang face mask. Sinusundan din po namin ang social distancing sa ating paliparan. Kasama po dyan ang pagtatalaga ng mga temperatura sa bawat papasok at pagpapalabas. Meron po tayong pinapatupad na one entry, one exit policy sa lahat ng ating terminal buildings. Meron din po tayong mga acrylic barriers na nakalagay sa mga check-in counters, help desk, government counters, transport counters, at sa mga terminal po. Gayon din po sa administrative office building po natin. Yung social distancing, gaya ho ng nasabi ko, meron po tayong mga markers sa floor ng ating building na kailangan sundan ng lahat ng empleyado, pasahero. Sa pagpasok po sa mga elevators, meron din po tayong mga maximum allowed bawat isang sakay. Tuloy-tuloy din po ang aming pag-disinfect ng ating paliparan, lalo na kung may concern tungkol sa, let's say, mayroong PUI or some ganong sitwasyon. Meron din po tayong hand washing stations pagpasok po ng ating building. Sa paliparan po, meron po tayong tinatalaga na mga ganon para ma-maintain ang kanilang kaligtasan. Sa ibang balita po naman, GM, what are your thoughts on changing the name of Ninoy Aquino International Airport or NAIA to Paliparang Pandaigdig ng Pilipinas? Yan po siguro pwede nating pagpaubaya na lang sa ating mga mambabatas dahil sila po ang may karapatan at katungkulan para isuggest kung ano man ang panibagong pangalan ng ating paliparan. Yan po, kami po ay tutugon kung ano man po ang magiging desisyon ng mababang kapulungan o kaya kung ano pang mga ahensya na dapat po na sila ang magpapatupad po. May ilang katanungan din po ang ating mga kasamaan sa media. Go ahead, Yusek Rocky. Opo, GM Monreal,
Yung tanong po kanina ni Arya na Meres ng ABS-CBN na sagot niyo na rin po yung tungkol dun sa reaction niyo sa posibleng pagkapalit ng pangalan na NAIA. Tanong naman po mula kay Jillian Cortez ng Business World, what did the consortium want and who are the two new proponents the government is in talks with? Hindi ko po alam kung may dalawa. Hindi pa po ako privy sa mga diskusyon. Pero ang masasabi ko lang po, yung dahil sa maraming kahilingan ang dating consortium, yan po ay tumagal ng 2 taon at hindi ho natin pwedeng payagan base po doon sa pinayagan ng approved na unsolicited proposal, hindi ho natin pwedeng baguhin. Kaya ho siguro nagdesisyon na hindi na ho sila tumuloy. Opo. Dagdag na tanong po ni Jillian Cortez ng Business World, what are the options being considered for the NAIA rehabilitation now that the government has revoked the original proponent status given to the NAIA consortium? Is the government still committed to start the rehabilitation of the airport before the president's term ends and despite the crisis? Alam niyo po, Yusek Rocky, una magandang tanghali po. Hindi po ko natapagbati sa iyo. Yan po ang ating mga rehabilitasyon at mga ginagawa na mga dapat ayusin sa ating paliparan. Tuloy-tuloy po naman yan habang hindi pa ho natin na ibibigay o kaya nagkakaroon ng pirmahan yung unang nagkaroon ng interest na paayusin ang ating paliparan. Pero meron po yan, alam ko meron next in time po na isa pa dahil 2 ho ang nagsubmit yan nung nagkaroon po tayo ng unsolicited proposal. Yan po ay pag-aaralan natin at kung sila po ay tatanggapin nila yung dati pong na-approve na ng ICC NEDA, ay baka ho tayo magkatuloy doon sa pangalawa. Pero hindi pa ho yung pinad. Kailangan mo pag-usapan at ayusin lahat ng panuntunan gaya ho ng dati pong na-approve. Thank you so much, Yusek Rocky. GM Ed, reminders o paalala po na nais nyo ipabot sa ating mga kababayan. Well, unang-una po, sana po ang lahat, lalo na po yung mga LSIs po natin. Ako po yung humihiling at umapila, uulitin ko yung lagi namin sinasabi, na sana po, pag hindi po confirm ang inyong mga ticket, o kaya lalo na po wala po kayong ticket, huwag sana po tayo pumunta sa paliparan o kaya sa amang lugar na malapit sa paliparan na hindi ho maganda ang sitwasyon doon at hindi ho kayo matutulungan. Kailangan ho siguraduhin at tiyakin ang kanilang mga tickets ay confirmed for a specific date bago sila tumuloy sa ating paliparan. Kailangan din po na kompleto ang mga dokumento. Kailangan po, meron po silang travel pass, meron po silang medical certificate na kinakailangan po ng mga local government sa pagdating nila sa kanilang destinasyon. Kami po ay humihingi ng tulong at kooperasyon sa kanila para hindi na ho sila maabala din pagdating dito sa ating paliparan. Yun po. Maraming salamat po sa inyong panahon, GM Monreal ng MIA. Stay safe po. Samantala, ilang buwan matapos unang maitala ang pagkakaroon ng kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas, ilang mga probinsya po sa bansa ang nananatiling pandemic-free. At isa na po dyan ang probinsya ng Quirino. Alamin natin ang best practices na ginagawa ng probinsya at ang mga pag-iingat na ipinatutupad dito. Makakausap po natin ang Pangulo ng Union of Local Authorities of the Philippines at ama ng Quirino Province, Governor Dakila Carlos Cua. Magandang umaga po, Governor. Good morning po. Magandang tanghali na po yata, Yusek Rocky and Secretary Martin. Sa lahat na nakikinig at nanonood, Diyos na po. Opo, Governor, una sa lahat, congratulations po dahil nananatiling ang walang naitalang kaso ng COVID-19 sa inyong probinsya. To whom or to where would you credit this success? Well, first of all, this would not be possible without the blessings of the Almighty. Ako naniniwala na medyo malakas ang panalangin na aking mga kababayan dito sa Quirino Province siguro. And secondly, the credit belongs to the people of Quirino because there is no one man alone that can deliver this outcome. It's really a concerted effort para po kami isang malaking pamilya
na nagkakaunawaan, nakikipag-ugnayan at sumusuporta. So yun po, despite the hassles, alam kong napeperwisyo yung ating mga kailyan, mga kababayan, kahit paano, they are respecting and collaborating. Opo, pero Governor, syempre hindi po nangangahulugan na dapat maging kampante ang ating mga kababayan sa Quirino Province sa kabila po ng pagiging COVID-free ng inyong lalawigan. Ano po yung mga ipinatutupad yung restriction para sa kanilang safety pa rin? Yes, Yusek. For now, we are maintaining we are now under modified general community quarantine. So simula July 1st po ito, and this is the first time that we were transitioned from a GCQ to an MGCQ. So kasi po ang Quirino Province is basically rural and agricultural. Therefore, even during the time of the general community quarantine, talagang marami ng activities, especially yung farm-related, ang nag-resume. Dahil category 1 and 2 po ang konsiderasyon ng business na ito. So, I would presume, I would estimate around 80% of the economy under the GCQ was already open. And now that we are under modified GCQ, siguro nasa about 90 to almost 95% na ang resumption na ekonomiya namin. So, relatively, considering the situation, Quirino's economy is not as affected as those in the urban centers. Kasi syempre, mas maraming kumpulan ng tao doon, mas maraming restrictions. Isang naapekto sa amin ngayon ay yung turismo. Isa yung pillar ng ating development dito sa Quirino. Ngunit we would rather be safe and ensure the safety of our people than open our tourism too early. So ang restrictions namin, the same pa rin. We encourage everybody to stay at home. At the last time ay kahapon lang po, Sunday, no? So dumalaw ako sa simbahan, nagronda pa ako in my car. I looked around the different public markets and I could see that people were really concerned about their health. They were wearing face masks. Hindi naman siguro lahat, but siguro about 90% of the people were wearing face masks, following protocols, and significantly mababa pa rin ang lumalabas na tao. So they are still trying to stay home and minimizing their exposure to the threat of the virus. As to the measures, we still have enforced curfew hours between 8 p.m. to 4 a.m. We still have to review our liquor ban. Marami sa buong Pilipinas nagbukas na ng liquor ban, pero sa Quirino, inaaral pa ng ating sanggunian panlalawigan ang proper easing of policies when it comes to liquor distribution and management. Of course, the border control is still in effect, and when you enter Quirino, you are still required to fill out a health declaration and a contact information form. So those are the usual protocols that we've started since day one, and they're still ongoing until today. Opo, Governor, kasi nga may mga naitalang kaso ng COVID-19 sa mga karatig probinsya, kaya tuloy-tuloy pa rin po yung travel restriction na yun pagdating dun sa tinatawag natin sa mga boundaries, sa mga borders. Oo, yun nga ang isa nating parating pinaalala sa ating mga kababayan. The threat, if of course, we cannot say 100% certain na whether COVID is present in Quirino or not, because it's really not yet done. We have not done mass testing, no, like any other LGU in the province, in the country. But kaya ang reminder natin is mag-ingat na lang. And the threat might be coming from outside the province. Therefore, let's manage the entry and exit of people as effectively as possible. Dahil nandiyan ang nakikita natin potential threat na ma-infect ang ating community dito sa Quirino Province. Opo, nabanggit niyo rin po kanina yung mga farm-related activities. Recently nga po nagkaroon ng oversupply na kamatis sa Quirino at sa mga karating probinsya nito. Paano po tinutugunan ito ng inyong pamunuan? Yes, Yusek Rocky, napakagandang tanong yan. No? It is really
an emotional sight to see all those tomatoes, yung mga kamatis na sayang. Ito ang pang-tuition ng mga anak nila, ito ang kailangan nilang, ito ang kabuhayan na alam ng ating mga kapatid dito sa kabundukan ng Sierra Madre, and they're toiling at their best to earn a livelihood. Ang nangyari kasi, nag-contract ang market. Siguro yung mga buyers na dating nag-order medyo umatras at bumaba ang volume na binibili. So what we did immediately, we sent a team up that community, kinausap, nakipag-ugnayan, at agad-agad hinanapan ng market. So alam ng ating kabaranggayan na nililinkage na natin sila ngayon sa direct buyers. No? So we're trying to find a way to shorten the process. If possible, ma-eliminate pa natin yung mga middleman, dumiretso from the farm to the actual buyer. And then, if possible, the LGUs, the provincial government, and perhaps some city governments in the metro area can collaborate para direkta na umabot ang mga kamatis sa Metro Manila. Napakatamis. Bumili ako. Dating bentahan po nito ay nasa 15 pesos. Bumaba siya up to 4 pesos. Pero now na natulungan natin, umaangat na siya ulit to around 12. And we predict na soon enough it will be around 20. Pero meron pa kaming iba pang problema bukod doon sa kamatis na nasold na namin. Ngayon naman yung mga Baguio beans. Baguio beans na hindi galing Baguio, galing po Quirino. But they're as fresh and as juicy as the ones in Baguio. And ito naman ang hinahanapan na namin ng market linkage ngayon. So kung may nakikinig po dyan at gustong bumili ng bulk and reliable supply of Baguio beans, meron po dito sa aming lalawigan. Opo, Governor, that's good news naman tungkol dun sa sitwasyon ng pati ng mga magsasaka dyan. Sa usapin naman po ng hatid tulong, yung pong locally stranded individual, so far, ilan na po yung mga nakauwi sa Quirino Province at may inaasahan pa po ba kayong mga uuwi dyan sa probinsya? Ano po yung anyong ipinaaabot na tulong para sa kanilang pagbabalik? Okay, Yusek Rocky, napakagandang tanong. So there are many options and many situations. Ito pong mga LSI o ating mga kapwa Quirinians that are stranded in other parts of the Philippines, may dalawa kaming serbisyo na ino-offer. Una, kung kayo ay nangangailangan ng tulong at stranded kayo dyan sa metro area at kayo naman ay malapit na mag-resume ang klase o kaya trabaho, at wala na rin, gipit na rin ang panahon ninyong umuwi dito sa probinsya, o kaya nangangamba kayong makapag possibly dala ng infection sa inyong pamilya, we are offering financial assistance. So you just have to contact our Action Center, COVID Action Center dito sa Quirino Province. It's on Facebook, it's easy to reach. Tawagan nyo lang or private message nyo and then give us your details and we'll find a way to send you some assistance financially. Pangalawa naman po, yung mga talagang nawala ng trabaho at gusto na umuwi dito at makasama ang kanilang pamilya, sundin lang po yung mga dokumento at proseso na i-require ng ating provincial and municipal DRRM offices. Sila po ang magfa-facilitate. Dahil kung meron kayong sasakyan, we need to issue passes so that you will be able to successfully travel all the way to Quirino. Dahil kung wala po kayong passes, baka hindi kayo makatawid ng boundary ng Region 2. Pangalawa po, kung wala naman kayong sasakyan, we have regular assistance na nag-charter tayo ng mga van or minibuses na nagsusundo ng mga tao from different parts of the country, from Manila, from Cavite, from Pampanga, even from Pangasinan. Marami na po tayo na sundo, mahigit 1,000 na po ang napauwi natin since the start of the lockdown. And as long as we have kababayans that need to travel back to Quirino, we'll find a way to coordinate and to collaborate. Kompletuhin lang natin dokumento para hindi po tayo ma-hassle. Okay. Maraming salamat po sa inyong pagpapaunlak sa amin, Governor Dakila Carlos Cuwa ng Quirino Province. Stay safe po, mabuhay po kayo, Governor. Salamat po, Yusef.
Samantala, alamin naman natin ang mga balitang nakalap ng Philippine Broadcasting Service mula sa ating mga lalawigan kasama si John Mongol. John? Yes, magandang tanghali po, Yusek Rocky, sa ating mga balita. Ang bilang ng mga repatriated OFW sa Region 1 na natulungan ng OWA Regional Welfare Office 1 umabot na po sa mahigit 4,000. Mula RP Tayog, magbabalita si Grace Acquar. COVID Radio. Hashtag laging handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Umabot na sa 4,578 ang bilang ng mga repatriated overseas Filipino workers sa Region 1 ang natulungan ng OWA Regional Welfare Office 1 na makauwi noong Hulyo-Agest ng taong kasalukuyan. Ayon sa OWA Regional Welfare Office 1, sa pamumuno ni Gerardo Rimorin, OIC Regional Director, ang nasabing bilang ng mga OFWs na dumating mula sa airport ay sumailalim sa PCR swab test at inakomodate sa mga identified facilities sa NCR at Pampanga. May hawak na negative result ng PCR swab test at naiuwi sa mga probinsya sa pamagitan ng libreng sakay ng OWA, DOTR at DOT na nakikoordina sa provincial governments at respective local government units mula sa designated drop-off points sa Region 1. Ang mga nakawing overseas Filipino workers ay nabigyan ng libreng transportasyon, pagkain at pansamantalang tahanan. Ang mga nasabing bilang ng mga OFWs ay ang mga aktual at personal na nagrehistro sa OWA Repat Team sa mga designated drop-off points sa Region 1. Nabatid na nasa 2,665 ang mula Pangasinan, 796 mula La Union, 629 mula Ilocos Sur, 444 mula Ilocos Norte, at 44 mula sa ibang probinsya na may kabuang datos na 4,578. Samantala sa mga mayroong nais idulog sa ahensya, bukas ang OWA Regional Welfare Office 1, OWA Provincial Office at sa mga satellite offices nito sa Alaminos City, Dagupan City, Lawag City at Candon City simula ngayong Hulyo 13 hanggang 17 ng taong kasalukuyan, bagamat istriktong ipatutupad nila ang social distancing at no face mask, no entry policy sa kanilang mga tanggapan. Manipod Tayog, Pangasinan, Grace Acquar, Radyo Pilipinas. Samantala, ang Integrated Provincial Health Office sa Sulu, puspusan na po ang paghahanda para sa itatatag na PCR laboratory sa ilalim ng Zamboanga City Medical Center sa lalong madaling panahon. Mula naman RP Holo, narito ang detalye mula kay Fatma Hino. COVID Radio. Hashtag laging handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Inaasahang magkakaroon na rin ng PCR laboratory gamit ang Gene Expert Technology dito sa lalawigan ng Sulu sa katapusan ng buwang kasalukuyan o sa susunod na buwan kung makumpleto na ang lahat ng mga requirement na hinihingi ng Department of Health o DOH sa tulong ng DOH Region 9 sa pamumuno ni Regional Director Dr. Emilia Munisimpo at sa suporta na rin ni Sulu Governor Abdu Cortana. Ayon kay Dr. Faratan Omar, tagapamahala ng Integrated Provincial Health Office o IPHO sa Sulu, malapit nang matapos ang pagsasaayos ng istruktura para gawing PCR laboratory sa IPHO sa Barangay Asturias, Jolo. Inihahanda na rin nila, anya, ang kanilang mga tauhan na itatalaga sa naturang pasilidad kung saan sumailalim at pasado na rin ang mga ito sa online Gene Expert Training. Pero kailangan nila pang sumailalim sa iba pang mga pagsasanay tulad ng biosafety upang matiyak na maayos magagawa ng mga ito ang kanilang trabaho at hinihintay na lamang nila ang mga gamit na maipadala dito. Anya, nagpadala ng 2 Gene Expert ang DOH sa Region 9 dahil sa isa na lang ang kanilang Gene Expert dulot ng pag-malfunction ng isa. Lalabas sa satellite lamang dagdag pa ni Omar ng Zamboanga City Medical Center ang laboratorio dito dahil sa kawalan ng pathologist ang mga ospital sa lalawigan, kung kaya't mag-ooperate ito sa ilalim ng pamamahala ng DOH 9. Umaasa si Omar na may isa sa katuparan na ito sa lalong madaling panahon dahil malaking tulong ito para sa mga mamamayan sa buong lalawigan kahit padagdag trabaho at peligro naman sa mga health worker. Samantala, muling nagpaalala si Omar sa mga mamamayan na huwag kalimutang sundin ang minimum health standards tulad ng pagsuot ng face mask, palagi ang paghugas ng kamay, pagsunod sa social distancing at iba pa upang sa ganon ay makaiwas sa nakamamatay na sakit. Daing Holo Sulu, Fatma Gino para Radyo Pilipinas. Yusek Rocky, yan po ang mga balitang nakalap ng ating mga reporters sa Philippine Broadcasting Service. Muli po, ako po si John Mogol dito sa Radyo Pilipinas. Salamat sa iyo, John Mogol ng PBS Radyo Pilipinas.
Pasalamatan natin ang ating mga naging panauhin ngayong araw at ang ating partner agency sa kanilang patuloy na suporta at walang sawang paghahatid ng balita at impormasyon. Maraming salamat din po sa Filipino Sign Language Access Team sa COVID-19. Mabuhay po kayo. At dyan po nagtatapos ang ating programa para sa araw na ito. Ako po inyong lingkod, Secretary Martin Andanar mula sa Presidential Communications Operations Office. At mula pa rin po sa PCOO, ako naman po si Yusek Rocky Ignacio. Hanggang bukas pong muli dito lamang sa public briefing, #Laging Handa PH. Kaya natin to. Kaya natin to. Kini ang RPNDX Kini Radio Runda 1053 kHz. Nibati ka bag kalipong kasukaon tungod sa problema sa imong mga mata? Adtua gayudayon ang mga optometrist sa Angeles Eye Clinic and Contact Lens Center aron ma-check up ug masuta ang problema sa imong mga mata. Pakikita ni Dr. Wayne Scott ug Dr. Winston Lloyd Angeles Bose. Ang Angeles Eye Clinic and Contact Lens Center anaa nahimutang sa Bastasa Building, Mabini Street, Dipolog City. Nagatanyag niining musunod imported branded frames